Kaplog, buti nahagilap kita dito. Halika, lapit ka. May sasabihin ako sa'yo. Baka may iba makarinig eh. Ano na naman yan? Excited ka na naman ah. Sa'yo ko lang sasabihin to, Kaplog ha. Pag kumalat to, ikaw lang pagbibintangan ko. Walang iya ka, Bino. Wala ka pang sinasabi. Pinagbibintangan mo na agad ako. Meron kasi akong gustong palabasin sa aviary ko, pre. Matagal ko nang pinag-aralan to. Kaya ba lagi ka nga dito sa library? Dami ka naman nabasa libro. Hindi ah. Andito ako dahil sa libreng wifi. Sa FB at internet ako nagre-research. At sa palagay ko, nakahuli ko ng tamang formula. Formula lang para sa yan, parang Bino. Ano ba yan? Sundin mo tong formula ko kung gusto mo magkaroon ng aqua o yellow face. Aqua o yellow face? Shh! Yan nga binubulungan kita eh. Tapos sisigaw mo rin pala. Sensya na parang Bino, na-excite lang eh. Ano bang sistema yan, pre? Kailangan mo lang ng tamang materyales, Kaplog. At tamang timpla. Kumbaga, para ka lang nagluluto sa kusina. Dapat alam mong tamang sahog para sa lasang panalo. Ganun ba? Nakakasabik yan ah. Pero teka, parang Bino, naalala ko, parang may nabanggit tungkol dyan si parang Rocha. Buti pa, banggitin mo muna yung formula mong yan sa kanya. Eh magaling rin magluto at magtimpla yun, di ba? Tama ka, parang Kaplog. Marunong nga magluto yan si parang Rocha. Minsan nga nagsaing sa amin yan eh. Natutong pa. Uy! Ang ingay niyong dalawa. Andito pa naman kayo sa library. Pero nakakatawa ah. Magkamukha pala kayo sa personal. Buti yun, dito ka pala, parang Rocha. May ipapakita kasi yata ang formula to si parang Bino. Atin natin lang itong tatlo, parang Rocha ha. May naisip kasi akong formula para makagawa ng aqua o yellow face. Aqua o yellow face? Yan naman, parang Rocha oh. Pareho lang kayo ni Kaplog eh. Sinigaw mo rin ni Binulong ko eh. Kakagulat naman kasi yung bulong mo, parang Bino. O sige, sige. Ito ang formula, parang Rocha. Pakisilip naman. Pag-aralan mo na rin. Kailangan namin ng opinion mo dito eh. Magandang usapan to mga kaibon. Ika nga, mahigit isang dekada na rin tinatanong ito ng karamihan na mag-iibon. Pero teka, parang di maganda kuha ako dito ah. Parang may sinusundot pa yata ako sa ilong ko. Anyway, panahon na para bigyan pansin, linawin, klaruhin. Kung makakagawa ka nga ba ng color mutation sa aviary mo out of thin air. Masasagot lang natin yung question of the decade na yan sa pamamagitan ng pagpapaliwanag kung paano nga ba sumusulpot ang color mutation sa ating ibunan. Anong klaseng proseso ba ito? O anong klaseng mekanismo ang nakapaloob dito? Buti pa, basahin natin ang opisyal na definisyon nito. A mutation is a change in the DNA sequence of an organism. Mutations can result from errors in the DNA replication during cell division. Teka. Dalawang sentence pa lang nababasa ko, parang Bino. Eh, naghihikab ka na. Tutulugan mo na yata ako eh. Oh! Ano ulit, parang Rocha? Nag-e-effort pa naman ako. Tutulugan mo na pala ako. Sensya na, parang Rocha. Medyo technical na yung dating sa akin eh. Bagay, tama ka, parang Bino. Buti pa, kukunin ko na lang ang dalawang pinakamalagang proseso at lalo nating pasisimple ng paliwanag para mas maintindihan ng karamihan. Kapag nag-aanak ang ating mga parisan sa ating ibunan, kinokopya po ang buong genetic code ng tatay para maipasa ito sa mga magiging anak. Ganon din po ang sistema sa mga nanay. Kinokopya din po ang buong genetic code nito para maipasa rin sa mga magiging anak. So malinaw po, isang buong genetic code na nakopya sa tatay at isang buong genetic code na nakopya naman sa nanay. Ang mekanismo ng pagkopya ay parang makina lang. Laging tumpak at sakto ang bawat pagkopya nito. Subalit alam din naman natin na ang mga makina ay paminsan-minsang pumapalya. At kapag pumalya ito o nagkamali sa pagkopya, anong nagiging resulta sa mga anak? Nagiging iba, may pagkakaiba sa orihinal na itsura ng ibon. Ihalin tulad na rin ito kay Kaplog na laging hindi nakakapasa ng homework o assignment nung elementary pa siya. Ako na naman, Kaplog, wala ka na ng mga assignment o homework ha? O ito, 10 pahina ng papel. Kopyahin mo ng paulit-ulit ang buong mong pangalan dyan ha? Wala dapat maling spelling ha?
Kaya naman hindi ka taka-taka. 3 pahina pa lang si Kaplog, abay inaantok na. Maya't maya, nagkakamali ng spelling sa pangalan niya. Kaya nga po para mas madaling maintindihan ng karamihan ng mga breeders, pagpapalagay po natin na ang buong genetic code ay parang isang buong pangalan ng isang tao. Ayan po. Pagpaulit-ulit mong kinokopyahan at walang pagkakamaling nangyari, tumpak at sakto ang pagkopya, wild type pa rin po ang itsura. Wala pong pagbabago sa orihinal. At dahil nga inantok na si Kaplog, 3 pahina pa lang, di nagkamali siya ng pagkopya sa sariling spelling ng pangalan niya. Ang letter D ay naipagkamali niya sa letter L. Mga kaibon, ito na po ang tinatawag nating mutation, particularly sa mga breeder, color mutation. Ayan nga po, nagkamali po ng pagkopya sa buong genetic code ng ibon. Na dito po sa ating example, para mapasimple natin, ay pinagpalagay o pinagkunwari nating pangalan ng buong tao. Ganyan po ang nangyayari pag nagkakaroon ng color mutation. Aksidente lang po ang lahat at random. Hindi po pinipili kung saan magkakamali. At dahil nga nagkamali ng pagkopya, ang dating letter D ay naging letter L. Ang dating hitsurang wild type, naging Lutino na. Tuloy pa rin si Kaplog sa pagkopya. Kaya lang medyo napapagod na. At nung nasa page 6, sumablay na naman. Ang dating letter M ay pagkamali as letter B. Wrong spelling, wrong ika nga. So color mutation na naman. Dating wild type, naging color blue na. Kung kailan nasa last page na at patapos na sana, nagkamali uli si Kaplog. Ang dating letter B naman ay naipagkamali as letter F. Color mutation na naman. Ang dating wild type, naging follow na ngayon. Ang lahat ng yan ay aksidente lamang. At random, ika nga, walang pinipiling oras. Kahit saan, sumusulpot. Ang lahat po ng color mutation ay ganyang proseso ang pinagdadaanan. Nengrocha, tigil mo na sandali Ulitin ko lang para sigurado. Ang sinasabi mo ba, ang color mutation sa ating ibunan ay resulta lang ng isang pagkakamali? At yung pagkakamaling ito, at random, walang pinipili. Kahit saan, magkakamali. Kahit anong oras, magkakamali. Ganun ba yun? Oo nga, Preng Rocha. Parang di ako makapaniwala sa nagagandahang mga kulay na lumabas sa ating mga ibon. Resulta lang pala ito ng maling pagkopya ng mga genetic codes nila sa ayaw at sa gusto natin. That is how mutation works. Kahit nga dito sa napakagandang Hagoromo Baji na yan, malakrested ang ulo at mala-hélice ng helicopter ang balahibo nito sa likod. Pero lahat po ng iyan ay resulta pa rin po ng copying errors. Kaya kung malinaw na po sa lahat na ang color mutation ay aksidenteng nangyayari, alam nyo na rin po siguro ang sagot sa question of the decade natin. Masakit man pong tanggapin, hindi po nagagawa ang color mutation sa ating mga ibunan. Kaya nga po maingat ako sa paggamit ng mga salita pagdating sa color mutation. Ang ginagamit ko po ay ang salitang sumusulpot, hindi po ang salitang ginagawa. Ang color mutation po kasi ay kusang sumusulpot sa ating ibunan. Wala po nakakaalam kung kailan ito susulpot at kung saan ito susulpot. Kaya pasensya na, Bino, kung wala ka talagang aqua o yellow face sa ibunan mo in the first place. Kahit na anong formula pa yan o kahit anong timpla, wala talagang lalabas na aqua o yellow face. Pero iba nakikita ko, Pinroche. Sa tagal ko na rin namang mag-iibon, marami na ako nakita o naranasan na nakapagpalabas ng iba't ibang follow sa ibunan nila. Kahit di pa sila nakakabili, kahit isang beses ng follow. May bulong-bulungan pa nga na ang branch follow pala ay nanggagaling daw sa Lutino. Kaya no? Ayan, tingnan mo. Ano nga yan? Branch follow snake yan So, talaga, Preng Rocha, nagkamali lang Ayan, tingnan mo ulit. Nangyayari ang Kaplog. Hindi dahil sa nakagawa sila ng branch follow na galing sa Lutino. Nagkakaroon ng ganyang kaisipan dahil sa dalawang kadahilanan. Una, may papel dyan ang record keeping o kawalan nito. Pangalawa, may papel din dyan ang mga recessive mutation or recessive color genes. Narinig mo na rin sigurong matagal ng usapang ganito, Kaplog.
Aba bro, ang ganda ng ibon mo yan ah. Saan mo nahagilap yan? Bro, nadampot ko sa katropa. Ah, ganun? Ano magulang yan? Di niya alam eh. Nadampot lang din niya kasi sa katropa niya. Ha? Eh, saan naman nadampot ng katropa niya? Eh, katropa din yata. Oh. Di ko alam. Sa dami na nagpapa-ID sa kanilang mga posting sa FB, anong unang tinatanong? Master, idol, ano po ba kaya ang ID nito? Bakit sila magpapa-ID kung merong record keeping ang nakuha nila ng ibon? Or kung sila mismo may record keeping? Kung karamihan po sa ating mga nag-iibon ay may record keeping, hindi po madalas mangyayari ang lagi yung naririnig na nakagawa ng follow mutation si ganito, nakagawa ng follow mutation si ganyan. Kaya minsan nagkakataon, ang parisan mo pala, parehong split sa mga follow. Kaya pag sumulpot ang follow, may napakasarap sabihin na nakagawa ka ng follow mutation sa ibunan mo out of thin air. Pero kung karamihan, may record keeping, abay makikita ka agad na ang nabili mo pala ay may kargang follow at hindi nakapagtataka na may susulpot na follow sa ibunan mo. Reng Rocha, nabanggit mo na wala na palang saysay itong formula ko. Pero sa totoo lang ha, marami pa rin nagsasabi na nakapagpalabas sila ng mukha na talagang aqua o yellow face sa aviary nila. Hindi naman nakapagtataka, Prembino, kung nabanggit mo na may nakapagpalabas na mukha na talagang aqua or yellow face sa aviary nila. Dahil nga, may kinalaman dyan ang Blue 2 gene combined with Blue 1 o yung nakasanayan na nating tawaging Par Blue. Ano nga ba ang itsura ng Par Blue o ang tamang tawag dito na Blue 1, Blue 2? Hindi ba't ito ay may different shades of yellow sa mukha nito? O yung tinatawag na mask? Merong may pagka yellow-orange, merong very intense ang pagka-yellow, merong medyo malabnaw ang pagka-yellow. Ang different shades of yellow sa Par Blue nating tinatawag ay depende sa kung ano pang mga color genes ang nakakarga rito. Kaya magkaminsan, mapapaisip talaga ang karamihan sa atin na mukha na yata nakapagpalabas sila ng yellow face o aqua sa ibunan nila. Para mas lalo niyong maintindihan, gumamit tayo ng isang dominant gene na tulad ng Ewing bilang example. Alam naman natin na ang dominant gene na tulad ng Ewing ay lumalabas agad ang itsura sa mga anak kahit isa o single factor lang ang nakakarga rito. Kaya kung wala kang makikitang itsurang Ewing sa ibunan mo, eh wala ka talagang Ewing. At kahit anong timpla o formula pa ang gamitin mo, hindi mo mailalabas sa ibunan mo ito. Medyo nakakalungkot pala ng konti, Preng Rocha. Kailangan pala, bumili ka ng paborito mong mutation para magkaroon ka nito sa aviary mo. Oo nga, Preng Rocha, sa panahon pa naman ngayon, may kamahalan ng mga bagong mutation. Anyway, Preng Bino, Preng Kaplog, may chance naman kayo makapagpalabas ng existing mutation na sa aviary nyo eh. Gray wing man yan, aqua, or yellow face. Hindi naman kasi nangangahulugan na sumulpot na ang gray wing, aqua, or yellow face sa ibang ibunan o sa ibang bansa ay hindi nasusulpot ito sa aviary nyo. Remember, nangyayari ang mutation dahil sa pagkakamali ng pagkopya ng genetic codes ng ating mga ibon. At ang pagkakamaling ito ay maaring maulit sa ibunan nyo. Sa katotohanan lang po mga kaibon, dahil nga hindi nagagawa ang mutation sa aviary natin at sumusulpot lang ito sa kung saan-saan, hindi ba't positibo rin ito para sa lahat? Bakit kamo? Dahil nga sa pwede itong sumulpot kahit saan, kahit kailan, at kahit kanino. Hindi ba't lumalabas na pare-pareho lang ang tsansa natin na may susulpot na bagong mutations sa aviary natin? 10 man ang cages mo o 100, 3 buwan ka pala mag-iibon o 3 dekada na, pangkaraniwan ka mang breeder or big time ka, walang pinipili ang color mutations. Lalabas ito kung kailan, kung saan, at kung kanino niya gusto. Kaya nga para sa inyong lingkod, color mutation is the great equalizer. Kailangan lang na mag-iibon ng tamang kaalaman para kung sakaling may lumabas na bagong mutation sa aviary nyo,
hindi makakawala sa mata nyo. Kung kayo napangiti ko habang natututo, simple yan nyo na subscribe button para mas maraming video tulad nito ang maihatid ko pa sa inyo.